Okay. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kung Joey Subukan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kung Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagpamuntan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta albay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. I just wanted to ask you one question. Okay. Sige, okay. Hello. Hello. Okay. Sige. Mga tugong mulay na pagkikita ko. Nasa remote broadcast ko kita na. Ito kita sa syudad kan may connection din mga tugong sa pagpapailaw. Ito sa yung Christmas in Wonderland. Dito po yan sa plaza, ano? Cantabaco. Nag-isapin ako nila sandali. Christmas Village, ano? Dito po sa Ciudad Cantabaco. Kumusta sa tuyang audio? Check mo na kita. Nasa suri o kita ilaw. So, filing ka muna ang sitwasyon, ano? I-filing ka muna ang sitwasyon. Ito sa Sentro Cantabaco. Particularly po dito sa plaza. Okay, sige pa. Ilipatan mo ng ano. Ayan. Okay, so sa kunyan po, nagkakaiba kay film showing. May film showing. Ini ong Plaza Cantabaco. So silingon ta. Yan. Paano na pong tao? Yan po ang tabangan ng City Hall. City Hall. Tabangan ng City Hall. Tapos yan po yung Christmas Village na mamaya. Papailaw na po yan ang mga bandang alas 7. So, yan po, kadakol lang tao ang yaong diki sa plaza. Igmaduman na yung food plaza. So, di lang muna kita igwa muna ki-program. May program muna na gigibuhon dito sa plaza kang
Siyudad Mindanao. Okay. Kumusta ang audio ta? Kumusta ang audio ta, sabi? Sa mga parantabay, maray na kita. Maray na kita, nirarayliwan. Nasa remote broadcast po kita, remote broadcast po kita ngunya na pansin. Adigi po ini sa Siyudad Cantabato sa Christmas in Wonderland. Tataod, official na po ining papailawon. So, tigalat-galat na lang po muna na mag-on ining program. So, ilang sitwasyon mo yan? Sa basketball court ini, sa tubangan mismo kang City Hall. Sa tubangan kang City Hall. Tapos sa indang Christmas Village. So, ini po, na matawuhon ang ini. Papailangon na po yan. So, biglalata lang. So, yan. So, yaon po kita nagtingo niyan. Ilalive na po, sa pagi po kang Bicol Net TV. Mahiling man po nindo ang sitwasyon. Hindi po sa Siyudad Cantabato. So, live na live po kita Live na live po kita dito sa Siyudad Cantabato. City of Love. Sa gigipuon pong pagpapailaw kaining sa indang Christmas in Wonderland. Sige. Manap po na kita ki mapurkustorya halaman dito. Mga opisyal, kung may nagkahiruling na kita, may mga nagkahiruling na kita, yun. So, ikalata-lata na lang, ang sabi, kamusta PM Tony ang audio? Okay man? Maray na panggi po sa gabos. Sige, okay man ang audio ta? Yan. So, live kita, mga tugang digdi sa panahiling ka na may nagabos na si Padre. Yun. So, anytime, mga alas 7 ang schedule, phone mo na sa pagining program. Tapos, magkakaigwa na po yung official na pagpapailaw sa ending Christmas in Wonderland. Digdi po sa Siyudad Cantabato. So, grabe ng tao. Matawo na. Piglalat na lang. So, okay man ang panahon kasi bago nag-turo stay. Pero ngunyan, okay na naman sa panahon. So, yan. Okay, sige. Maray na banggi po sa mga nakantabay sa tuya. Naka-live po kita. Digdi po sa atubangan mismo kang Tabaco City Hall. Igwadig sa gilid ki stage. So digdi muna, magkakaigwa muna ki program. Sa ngunyan, igwa ki film showing. May film showing, gigigibo mo yan. So kadakol na mga aki. May mga chikiting. So yan. Yan, ayan ang ang tao digdi. Kadakol apwera kan su food stall, mga food stall. Kadakol pong tao. So, yan. Nahihiling ka na. May mga nagkakapira na pong mga city officials po ang yaon digdi. Sige. Napunta si tourism officer. Okay. PM Tony, paki-advise mo sa kuya kung okay ang audio ta, kung nawara o kung paki-advise na lang tabi. Naita na mo monitor on air. So, sige.
Yan na. Takol na pong mga tao. Oo. Sige. Yan. Okay. So, yan. Tapos na tapos na film showing. Kadakol ng tao. Yan. So yan, ini pong atubangan kang City Hall, yan po Christmas Village, ano? Na tabi papailawon po yan. Magkakaigwa mo na program bago magpailaw. So may nahiling na natin sa padi. May blessing siguro mo na. Yan. Okay. Dali. Yan. So magayong panahon nakisama kami na yung panahon. May pagkita ko na din sa Syudad ng Tabaco. Sa Christmas in Wonderland. Bali, punya pong banggi, official na papailawon. Ining Christmas in Wonderland, dito po sa Christmas Village ng Syudad ng Tabaco. Sige. Nakala tao. Stall, yan na gilid na yan. Yan sa street na yan, puro siyang food stall. Ang ganda man yan sa may simbahan. Basta ko lang tao duman, nakakaraon sa iba. Ayan. Okay, dari mapo na paturukaw na sa mga city officials sa Inutan. Dari mapo na. Papaturo ko na sa mga city officials sa Inutan.
Okay, sige pa din na to kayo. Tagtag lang ha, tagtag lang. Mabalik lang po kita sa special remote broadcast. Dito sa Pilat ng Mabago. Ayun. Mabalik lang kita, madali lang. Mabalik lang po kita. Ayun, mabalik lang po kita. Mabuo na, parang mabuo na yata. Katig yaw na sa inutan sa mga sitio officials. Babalik lang po kita. Kong Joey. Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntang albay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Alshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana.
and White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Mapuna po ang program. So, yan, right na line na po kita. Yung kita mispulik sa atubangan kining City Hall. Yan, City Hall kang Tabaco. So, nasa remote broadcast po kita, no? Naka-live po kita ngayon. So, yan, ilingan tapuan na nakul-dakul na tao. Yan. So, ini pong natubangan kaining City Hall. Ayun yung okay, so papuna tabi. Okay. Praise Father, Son, and Holy Ghost.
protected. Mr. Rabbit, wait! No. I think it is too. No time to think about it. Oh, wait. No. What a peculiar place to have a party. You know, Jack, we really shouldn't do it. After all, we haven't been invited. There's curiosity out there reason something. Ladies and gentlemen, live at the City Terrace, the city government of Tabaco welcomes you to Christmas in Wonderland, Tabaco City's Christmas Village lighting ceremony. And welcome the youngest band theatricals for this ensemble. Now, ladies and gentlemen, let us welcome on stage Honorable Precious C.C. Matalma, Committee Chairperson on Tourism, Culture, and Arts for her welcome message. Thank you, Wot. Good evening, everyone. Wow, makagirabuhon ang crowd. Sorry, I'm late, Mayor. Actually, nakulon pong taga-isla. And igwa po kinalunod. Better po, kadain po kinanya. Kaya I was out of my mind. Sorry po. Anyway, again, maray na banggi po, Tabaco City. Sa satuya pong brilliant and gorgeous Mayor, na iyo po ang nagkonsepto po kang satuya pong temang niya na Pasko. Mayor Cristalagman Luistro, ang satuya pong Santa Claus sa Sangguniang Panglungsod, Honorable Vice Mayor Nesan Pablo. Ayaw na po digdig, good evening po, Father Christian Busita. Ang sakuya po mga pag-iripa sa Konseho, Kagawad Oden Bilanghel, yan po, Councilor Dick Martires, Councilor June Ragudon, Councilor Salve Balingbing, Councilor Vince Bonaobra, and Councilor Rene Borse. So sa gabos po ng mga department heads na yaon po digdi, sa gabos ng mga empleyado po kang LGU, gabos ng mga tabakenyo, and sa satuya pong mga kapitbahay ng mga munisipalidad, again, maraming nabanggit. Aram ko po na grabe ang pag-abangta po kang banggit ini. Sabi nga ni kan mga aki, may kasakay po kaming duwang pamilya, mahinising dakong pag-ilaw sa plaza. Mga tugang ko pong taga-Tabaco and mga taga-First District po kang Albay, aram ko may mga taga-Malinaw, taga-Bakakay, or Tiwin, ang diwa po kang pasong inyo ang satuya po na pagpailaw, iyo po ang satuya po na pagkamuot sa lambang saro, o ang katulinungan asin na
unidad ng sa tuya pong pamilya. Pamilya po ang dapat na bida ngunyan po na Pasko. Pero iba po kaya coach na nabasa ko po ang halik kay Helena Steiner Arise. Sabi niya, peace on earth will come to stay when Christmas every day. Sana po everyday po ang Pasko. Bako lang po ngunyan. Sabi ko po, maapo daw kay Eric, di ako ma-opening remarks kasi po iba ang sakuyang pagtubod. Iba man po ang sakuyang pagtubod. Saro man sana po ang satuya po na pigtutubudan, naigwa po kikagurangnan. Iyo po, kaya ang diwa po kani, iyo po ang pagkamuot, ang pagtubod. Kaya naobi po na bako sa nang na December, ang pag-share po kan sa tuyang love, ang pag-share po kan sa tuyang gift, ang pagiging Santa Claus, bako po na ikigwa sa nakibonus, kundi po every day we can share our love. Okay, so sa giranay po maray na banggi maugmang pagpailaw ang iba-iba pong color ng ilaw na hindi dadarahon po kita sa Wonderland. Wonderland po sa Tabaco City. Maray na banggi asing maugmang pagsilibran po ang Kapaskuhan ngunya na banggi. Grabe ang crowd, Mayor. Thank you very much. Thank you so much, Honorable City Councilor Precious C.C. Martato. Now let us immerse ourselves in the enchanting melody of Crystal Metalios.
Thank you so much, Crystal Mercarios, now to share his words of wisdom and inspiration. Let us hear the message of Vice Mayor Nestor San Pablo. Diyos manghay na banggi po. Talagang pinabangan tayo ng pagpailaw. Sa tuya pong ginagalangan na Mayor Priscel, asin na sa kuya mga pag-iriba sa konseho, na-mentionar na saro-saro na kasubatupan sa kuya. Pag-iriba si Insit Tango, yung konseho ng komitiba niya yun sa tourism. Buda sa tuyang padi, na yamin sa Paris Place, si Father Christian ng Pusita. Father, good evening. Asin sa tuyang mga kurang, mga department head, kapos na iraon mo niya nabanggi, nag-abang kang liwanag. Aram mo, matibayo ng satuyang alkalde. Madali yung minalaong mas busy siya ako kung ano mga idea. Ngunyan kung ano naman magiging topic mo niyan, I was surprised. Wonderland. Talagang blessed ang tabako. Yaon si Father, sabi ko, ngunyan na panahon baga po, grabe mga nangyayari. Mas hindi sa ibang nasyon, hindi sa Pilipinas, nakulaw ng pagpapasalamat kan syudad kan tabako, kadahin ka naaagihan ang mga inagihan ka mga katugangan. May mga lugar rin sa Pilipinas na grabe ang lindol. May mga lugar sa Pilipinas, sa presidente, nasa baha pa. May mga bagyong nagsisignal ko na posibleng kumagi sa to. Pasalamat na naman kita. Dahil nangyari, makusokong kita si Lord. Kaya ang mga blessing na pigtataw sa tuya, sa rual daw sa pagmatata, dapat makaabot man kita magpasalamat. Takot dahil sa iya, sa iyang bendisyon, halik duman sa kalang, kasubag ko sa nangani, malahin ng panahon, nag-uran-uran. Ngunyan, kinakuha na naman kitang marahin na panahon, hindi makapagsilibrar kita kanilang pagpaigaw. Pero sa kipat kayo din okasyon mo niyan, naumuntaan sa tuyang bagang syudad, iyo ang inanong kan sa tuyang alkalde, City of True Love. Iyo, City of True Love. Bakusanan sa Tataramon. Dapat ipahiling ka ang pagkamuot, mamatian ng kakapwata. Iyon ang yaon ang talaga pagkaming nuruutan ka, yaon din isa daw kang tabako. Lalo na po sa pag-celebrar kang Pasko, sa mga pamilya, sana po, maging anuman ang kamuktakan ta, mamatian ka yaon ng pagkakasararo, pagkaming nuruutan,
ang pagsilibra maski sa simpleng paagi dayaon sa sentro ang sa tuyang mahal na Diyos. Kaya dito po paglingawan, yaong magandyan sa San Juan, kakaagduman sa bandang right side, kung natatanda ninyo. Dapat dito paglingawan, sa buhay na sa panguruan daw, yaon ang sa tuyang katotohan, katanosan, para makamita ang katuninungan. Sa Gabos, Giraray, Merry Christmas and good evening. Thank you so much, Vice Mayor Nestor San Pablo. All right, so let us continue to deliver a heartfelt Christmas message. A round of applause to Mayor Crisel Nagman. Diyos marahay na banggi po sa Gabos. Merry, Merry, Merry Christmas! Sige po sa satuya na mga pagtiripon mo niyan. Talagang namamatikta ng nagdadangadang na talaga ang Pasko. Sa Gabos po na nag-aantisipar kan sa tuyang pailaw. Halipot sa na po ang mensahe ko. For dahil gusto ko po mag-take advantage na magayon ang panahon. May nag-text, bakong text, may mga nagpo-post sa Kuya Nes. Nasabi na Mayor, kailan ka ba magpapailaw ng plaza? Pwede ba, sabi niya, di ka na magpailaw kang plaza. Tagay pa akong jowa. So yun na mga piga-arabangan, no? Pero mga tugang, mas kinai ka mong jowa. Mas kinai, nahuli nga rin si Benzo, solo na siya digdi, pero kairiba niya man ang mga SK chairman. Kabilong na tabako, yan sila ditingon yan. Okay, so sa kuya po mga pag-iriba, Kagawad Nol, Kagawad Oden, Vice Nes, ang magayuno na aki po ni Governor Grex Lagman as ni Leia, magtindog ka daw po para makita talaga Alice in Wonderland. Okay. Si Sam, Father Christian, Kagawad June, Kagawad Dick, Kagawad Salve, Kagawad Vince, Kagawad Renier, Kagawad Insit, hindi na mag-apigahalata. Pero gusto ko sa kasabihon, Nes, na ang nag-conceptualize ka ini this Christmas, si Julia. Okay? Kairiba niya po ang team ni Ash, no? Ni Ash, ang siyempre sa tuyang team si CEO, headed by Ching. Sa tuya po ng mga nagtrabaho din ng mga artists, aron po kay Bong Bismonte, kami po dyan sa San Juan. Magayunan po ang sa tuyang mga decorations, pero Mayor, demi manahiling na naipang ilaw. Halatunta po, ta si Father, ito po siya special blessing na gikipuhon. So, day ko na kita ma-countdown after my message, ma-bless ko na si Father. And then, so incense ceremony, duman po sa Hampang Kambiled, and then ma-countdown kita. So can I bring this microphone there? Okay? Ma-countdown kita para makalibot na si Father to bless the rest of the decorations. Not at the Christmas in Wonderland. No, kung ka po nagihiling ka sa bago kang pasini-sini, digdi na Eric, diba na ko anin doon na inihango duman sa istorya ni Alice in Wonderland. Inimasa na po ang takeaway lessons na gusto ko po na sa hiling ko pag pwede ninyong isa puso habang po nagtatalikod na naman ang taon na 2023. Number 1, Oden, there is magic in your dreams. Remember si Alice, nakaturog siya habang nagbabasa kay Dibroso sa iyang tugang. Sa pagkaturog niya ito, grabe ka, wonderful. So sa iyang dreams, so mga kakabalaghan, no? Very, very mga amazing and wonderful. Imagine mo, sarong late na siya sa sarong meeting. So sa'yo ka nakahiling na sarong
rabbit may kamiting, no? So talagang topsy-turvy itong world na nangyari sa mga turugan ni Alice. So there is magic in your dreams, so do not be afraid to dream. Number 2, sometimes you'll feel lost, no? Ika, Jude, minsan na feel mo ka rin very anxious ka na day, parang kung sa ka na maduman, no? May mga punto sa buhay na nasiring kiyan, it's okay. Kapos kita nag-aagi sa araw ka iyan, don't be afraid. Just trust yourself. Number 3, you are clever and you are resilient, no? Salve, you are clever and you are resilient and you will survive this too, as well as all the other challenges na pig-aagihan ta. So be flexible and learn to adapt. Number 4, learn to let go. Ano, Renier? Si Renier po, sa pinakakinit na tawang midid ko. Gusto niya talaga din numero, okay? Renier, just let go and relax and enjoy yourself. Araw ka sa bago. Nag-distribute kami ng scholarship checks, na scholarship talagang grabe. Uguton siya sa pag-announce kung sisay na ang masunod na maduman sa hampang. And dahil paro kita na, maon sa naong Renier, sa kulit po na naman si Renier. So just learn to let go and embrace the unexpected. And lastly, but I think most importantly, keep your sense of humor. Vince, ang dami natin problema sa mundo. Ang kailangan, may sense of humor tayo. Now, life sometimes does not make sense. Katulad ng mundo sa panaginip ni Alice, do not take yourself too seriously or life too seriously. Lighten up, explore the world, and live your life to the fullest in your own wonderland. So welcome to Tabaco's Wonderland. You will see Santa Claus. Ang Santa Claus, ha? May Santa Claus sa sleigh, may Santa Claus na nagsasakat sa Christmas tree. Kita po dyan ang mga giant teacups. Yan pong kiosk, magayuno na paka-decorate, parang Mad Hatter Tea Party. Po kitang rabbit hole. Tinangan natin kung makakapasok kayo doon sa rabbit hole. Ang dami po natin na mga cards, playing cards. Wala lang po talaga si Queen of Hearts. Pero palagay ko, eto nasa harap niya si Queen of Hearts. Okay. So, salamat naman si Renier. Nag-loosen up na siya. Pinalakpakan ako. So, sa kapos po, Merry, Merry, Merry Christmas. Remember, always remember that the external lights, the external lights, pag dahil ng kuryente, pag nag-off ka naman so aleko, dahil na naman ang kuryente. Kaya ang pinakamagayon na ilaw, so ilaw na halik sa laog. Ang ilaw na nasa laog, mamumundag oroal daw si Kristo. Okay? So Merry, Merry, Merry Christmas and enjoy the night. May we request now Father Christian to bless our installations. Thank you very much, Mayor Giselle, for your message that truly resonates with the meaning of Christmas season. Now to officiate the blessing ceremony, again, let us welcome Reverend Father Christian Busita. So, good evening. A gentle reminder for all of us. Let us remember that Christmas season is a season of giving, forgiving, and healing. When we learn to forgive, we begin to heal. And when we learn to let go, we begin to grow. Amen? Mabindisyon na po kita tan iba excited na. Nagkikirimat-kimat na ang mga mata. Sige po, tapi sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, ang grasya ni sa Kristong kaguragdan to, ang pagkamot kan Diyos. Asin ang pagkisabaro kan Espiritu Santo, mapa sa into kamos. Namumutang kong mga tugang, mabibig kita sa Diyos na sa itong Ama, ipinapahayag niya ang sa iyan kamurawayan, huli kay Kristo, ang sa tuyang kamuragnan hade asin para tubos,
Tabangan niya lugod kita na makaarok kay Kristo. Pag umawon ka, kagurangnan, morabot ing kabos na bendisyon. Nauugma ka kan kabanalan kan mga yadayaday sa imo. Bendisyonan mo. Ang bilen na ini asin anplasang ini. Ang gabos na nag-i-erok digdi. Ang gabos na magbibisita digdi. Warasan sa mo nahuli kan pagpuntak kan imahe ni Kristo. Mabago kami susog sa ladawan kan sa imong aki. Siya na nabubuhay asing nagahade kay bamo asing kan Espiritu Santo sa nung Diyos sa kapanahonan kan mga panahon sa ngalan kan Ama kan aki asing kan Espiritu Santo. Amen. Sabay na kita. Kakikuha ng countdown. Okay. Okay, sige. So, magkakaikuha na countdown. So, yun na. Ito na yung inantay natin. Magkakaikuha na countdown. And after ng countdown, makikita na natin yung Christmas in Wonderland. Sa Ciudad ng Tabaco. So, ayan. Kadapal na tao ha. Ayan. Hindi po ang pamailawa, hindi ang City Hall. Okay, pwede na po kita mag-countdown. Okay, sabayan dito ako ha. Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Merry Christmas. It's the most beautiful time of year. I hear the sweet shit so much. I speak that it just carry on. Mistletoe. I don't want to miss up the holiday. It's such that at your friends. I should be playing the protest snow. Carry on the mistletoe. You shine. You shine. Kiss me underneath the mistletoe. Show me, baby, that you're mistletoe. Oh, oh, oh. Mistletoe. Oh, come, all ye faithful, joyful and triumphant. Oh, come here to Bethlehem.
Everything that just so come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Christ the Lord. Sing cries of vengeance, sing exaltation, sing Lord that here in heaven God's holy word. In the highest song, let us adore, let us adore him. Let us adore him, Christ the Lord. And Lord, we waiting Jesus, forever behind him, Lord. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, let us adore him. Christ the Lord. Tourism officer ano sa Tubangan Municipal City Hall. May sa Tubangan sa Tubangan Municipal City Hall.
Anton, iikot ha. Ikot tayo. Ikot tayo kasama. Ikot tayo. Ako kita makakatigo. Ay, pakita mo kasi dito sa anak na tao. Hindi kita magkakagi. Anak na tao. Kita makakakagi. Dito si Mayor. Ano kaya ang kulang dito ngayon? Ako pa na ipagkakadya. Para di ako maipanagano. Pero ano ba tayo kumagawa sa future? So, it's not about work forgiven, but how we play our part. So let's play our part. And pinaka-wonderful, the most wonderful thing, walang ulan. Kasi ulan. Pero ngayon sa mga pagkakataon, let's enjoy this wonderful feeling of being together as one community as we create the palagay ko marami tayong shows na starting the 16th up to the 24th. So kami-kami po, just stage natin sa iba mga performance. May ano po yung masasabi nyo na dinumukap talaga ng nabakabay na ng mga talaga ang ganda ng panahon. So talagang sumila yung ulan. So isa kasi sa pinakamagandang opportunity na mag-appreciate ng fireworks at saka ang lighting. Hindi ko walang ulan. So God is really good and He's great and He has created this wonderful opportunity for us to come together. Second is ang daming kasama dito sa nag-conceptualize ito at
we have wonderful people coming together to create something wonderful for others. Kasi para to sa mga taga-Tabaco at sa mga gusto kong pipila dito sa Tabaco. At Tabaco kasi parang nag-express mas sa capital na o Albay. At na-anticipate na talaga nila kung ano mangyayari taon-taon sa pagkakot sa Tabaco. Si Mayor, nakalay pa yung Mayor. Nakalay pa Mayor, hanggang anong oras pwede magpa-share dito sa sa Basta ang mga bata ay kasama ng magulang, walang problema kahit after curfew hour of 10 a.m. So may curfew pa rin tayo. May curfew pa rin tayo para sa mga batang hindi supervised naman. Itong ating food stall na hanggang anong oras yung operation mo? Magkasawa yan. Magkasawa yan. Walang problema. Hanggang merong parokyano po tayo. Sige, thank you. Kasi minsan lang naman nangyayari. Nagso naman yung baratilyo natin. Congratulations at dami pa. Thank you, ma'am. Okay, si Mayor Quezon. Nakalay pa kita kanina pa, Mayor. Oo, nakalay pa kita kanina pa. So, yan. May mga magpe-perform gabi-gabi. So, mag-perform, may magpe-perform sa stage namin. Ayan, para para entertain. It's how you play the game. So, para manilip po rin So, mabalikan po kita. Lipas lang pwedeng kapatid kita. Okay. Sandali. Okay. Kung Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kung Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagpamuntan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Okay, so balik po kita mga to gabi sa katubangan mismo kang Cotabato City Hall. So, yun po po karami kita dito, naka-remote broadcast po kita. Ngayon na pagkaman sa official pong pagpapailaw kayong Christmas in Wonderland. So, dito sa Siyudad Cotabato. So, ang abot kang sa indang Plaza Christmas Village, ano. So, yan. Dapat pong mga nag-aarano. Tabay dito so pasiring ka dito sa taas. Tansa dilibuton tayo papahiling kasi indo kung ano pa po ang mga magayon na pailaw ano dan syudad dito. So, mabalik pa po kita. Pare mo na Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, Joey! si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey!
tagal ba'y progreso ang dara? Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kanal ba'y tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kanal ba'y sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Sige. Balik po kita dito, ano. Tama-tama yan, si Ma'am Eric. Interview yung tagalari si Ma'am Eric. Hindi kita para masugayon naman, ano. Excuse mo na tayo, Amerika. Pagkatawanan niya ito si Ma'am Eric Valeriano, siya po ang tourism officer. Kaya sunod din Tabaco. So, yan, magayon sa likod ni Ma'am Eric. Ma'am Eric, invitasyon mo po sa mga nakantabay sa Tuya para po magpasyabigi sa sunod din Tabaco. Just na rin nabanggit sa gabos ng mga nagsusubaybay sa imong programa mo. Pitinditan nito gabos na naaabot yung coverage kay programa ni Mox na magkikita ko sa Tabaco. Tabaco is so fast becoming as the Christmas destination in the Bicol region. Kaya, puro panggit po ikot kitang event na mangyayari dito sa Tuyang Pasko Tabacyanyo 2023 main stage. Matapos po yan sa countdown ta to 2024 on the evening of December 31. Ang theme naman yan is Alice in Wonderland. So please visit and enjoy every minute of your time dito sa tuyang Christmas Day. Apo, so, Borobanggi ko may magpiperform. Ay, po, Borobanggi. So sabi ka sumagot ni Mayor, kahit na yung mga minor de edad, basta may mga magulang pwede. Opo, general patronage para sa gabos po yun. Children of all ages from 9 to 92. Paano yung mga malalamig ang Pasko? They will surely feel warm. Mailawan kita, maliwanagon, and maugmahon ang kapalibutan. Okay, sige. Thank you very much, Ma'am Eric. Okay. Sige, so mga to ganyan si Ma'am Eric, ano? So yan, yung kita dito sa Pascual City Hall. Kung mahiling ta talaga ang view, alidig sa atubangan mismo ng City Hall, lagang grabe pa ang tao. So yan, yang kagayon ang pick-up na Christmas village digit po sa Ciudad Tabaco. So yan na muna ang satuyang remote broadcast ikandigdi sa Tabaco City, ano, sa Christmas in Wonderland, sa pagpapailaw mo niya na banggi, pagpuon kang pagpapailaw ang niya na banggi digit po sa Ciudad Tabaco. So out na muna kita. Diyos maray na banggi po sa tuyang gamos and ingat po kita. Bye-bye. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan
na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.